Putik, ang lamig. Ang lamig. Good morning mga kabisdak. Actually, late morning na ngayon mga kabisdak. So ito yung weather dito sa labas ng hotel mga kabisdak. Napakakalma, napaka-relax kasi ang daming kahoy, mga birds na naririnig natin. Ang sasakyan nakapark, walang ibang sasakyan na katabi, no? Konti lang yung guest sa hotel na to. Lamig. Nanibago talaga ako sa lamig. Malamig naman talaga sa Sydney, di ba ma'am? Sa ngayon kasi winter, pero parang iba yung lamig dito sa camera. Parang may needle ba tumutusok sa skin mo. Parang ang tapang ng lamig dito. Kasi nga syempre malapit to sa mga mountains, no? So, mayroon akong nakitang rabbit to. Papunta ako doon mga bisdak sa kitchen. Mayroong free itong accommodation namin, mayroon tong free na breakfast. So sila si Ami andun na para mag-breakfast, pati yung mga kasamahan namin. So susunod ako. Meron na nakita mga bisdak. Rabbit ata to eh. Habulin natin mga bisdak. So very cool tong accommodation na to siya mga bisdak. Ayun, tumakbo na yung rabbit doon. So hindi siya hotel na parang building ba, tapos mayroong floor. Kakaiba siya. So yung style niya is palapad yung style niya. May iba't ibang block, accommodation doon. Yung mga kasama na andito sa banda. Kami yung medyo napalayo. So mayroong iba't ibang block per accommodation. Maganda naman siya mga bisdak overall. Actually hindi ko na masyado, to be honest, hindi ko na masyado napansin kasi pagdating ko sa nung nag-dinner kami, pagdating ko dun sa kwarto, flat out mga bisdak, tulog ako. Sobrang straight ang tulog ko mga bisdak. I think ang tagal ko na na-try yun nung na ganung tulog na diretso talaga. Isang beses lang ako nagising ng alas 3 para umihi and then yun na tulog. Ang lamig, grabe. Meron pala swimming pool din meron din pala swimming pool dito mga kabisdak. So meron ding swimming pool doon banda. Nasaan din yung kitchen dito? Let's ask the lady. Let's ask the lady. Hi, good morning. Where's the kitchen here for breakfast? Just over there. Inside there's a swimming pool. Yeah. Okay. You can go. Okay. You see the cross down to the I see. city. Beautiful accommodation. I'm sorry? Beautiful accommodation. Oh, yeah. Because we thought it's like a hotel, like a building, but it's not. It's a different one. It's nice. Very nice. Okay. Hello. Morning. So let's go over there mga kabisdak. So ganun na ganun yung trabaho ko sa kanila mga kabisdak, no? No, nagtatrabaho pa ako dito. Dito. Nung nagtatrabaho sa hotel. So look at this mga kabisdak. Sa summer, no? So sobrang sarap maligo dito sa summer. Maganda din pala to siya, ang Ibis. Akala ko nanibago kami nung pagpasok namin kahapon. Akala ano ba itong klaseng hotel na to? Kakaiba. Meron pang gym, meron siyang gym. Alright. Okay, let's go there mga kabisdak. Pasok tayo dun. Alright. Nag-swimming pool pala. Hindi ko alam ano pupunta nila dito kung saan ba? Hello, Gian. Where's Tita Bing and Mama? Huh? Okay, so ano pa siya? Mga buffet?
Let's find them. Let's find them. Maybe they're here. Buffet siya, doon yung mga pagkain mga kabisdak. Yeah, we check. So ito yung kinuha natin mga kabisdak. Balik na lang tayo para sa ating coffee. Meron din silang cereal. Very Australian pa kailang breakfast. Wala rice. Maski fried rice, no? Ay, pwede ka mag-on bread. Not toast. Maglamig si Jan yun. Lamig ito. I-try. Toasted ka ito. Sige na pa kaya. Sige. I try. Malabit daw? Lamig, no? Lamig basta ako. Let's find them. Maybe they went inside. Are they here? No, they're not here. Let's go here first. Maybe they're here. So ito pala yung ano, abizak, no? Ito yung sa may reception. Yeah. Andun yung reception desk. But Gian wants to find Sandra. Maybe they are in their room already. Let's go to their room. Can we go out here? Yeah, we got them. 187. 187? Yeah, room 187. I think you need to go. Here. I don't know. Maybe we can. So, after nito mga bisa, mag-check out na kami mga alas 10 yung check out namin. And then balik na kami sa Sydney. Bukas, trabaho li. And tomorrow, may pasok sa Gian sa school. Oh, not this one. Not this one. We go on this side. Here, come on. Here. I think we're lost. Okay. So, napapansin nyo mga bisda, kakaiba siya na accommodation, di ba? Hindi siya hotel na isang buong building. Sa bawat corner, may mga ganito. May mga 4 na magkakasunod na rooms. And then, yun nga. So maganda siya na. I think maganda tong ganito sa summer kasi matagal. Pag summer, syempre matagal dumilim. Mas ma-enjoy mo yung ganitong environment. Yeah, they're here dito. This one, 184. Here. We go to Galvin and Gianna. It's over here. Here. That's Tito J over there. That's his G, I was like, you know. Because Gian was playing tag now, he wants to cough a lot. So yun, galing kami doon sa kaibigan namin. Ano yung sasakyan si Subi mga kabisdak. Alright. So, nakausap ko yung kasama namin. Check out na kami in 1 hour and then dadaan pala kami sa lookout mga kabisdak. Kaya samahan nyo kami no sa episode na ito mga kabisdak. Pauwi na tayo sa Sydney. Pero dadaan daw kami sa isa pang scenic view. I think alam ko yung sinasabi nila yung makikita mo yung buong Canberra. I think doon yung malapit sa library. Nakalimutan ko lang yung name pero I think doon so no, you're gonna vomit because we just finished breakfast. Do you want to find a possum? Let's check first if Mama is there. What? You think Mama is there? Let me open the car first. Let's open the car first. Alright. Yung sasakyan na yun, Zach. Mama, I see you. Hi, Mama. Come on. So, dala mo daan. Saan yung pa-check out? Ang muurong ta dito? Mas-stop sa front para check out. Ang yawi siguro. Asa may yawi? Ay, ko na lang. Lumalib ako. Kaya ako na lang. Hey, mas-stop na sa front. Oh, sige. So yun mga kabisdak. So ma-check out na kami mga kabisdak. At yung pinakahihintay ko talaga mga kabisdak, pinapasok ko muna sila sa kotse and then bago para makalabas sila lahat. Kasi ako magto-toilet ako mga kabisdak at hindi ko ma-imagine kung nandito sila kasi galing pa to snowy mountain mga bisdak. Yung meron pa to mga snow sa loob ng tiyan ko, no? So kumain ako ng snow kahapon kaya hindi ko ma-imagine kung
ano yung ano, lalabas. Pagpasensyahan yun na mga bisdak. So, alright. Kita-kits mamaya after ng tulog. Yeah, success mga bisdak. Success. Let's go. Klajing. Come on, let's go guys. So, ando si Ami tsaka si Bing mga bisdak. Yung mga kasamahan namin nandun banda. So, nag-check out lang sila mga kabisdak. So, huwag kayong bumita mga bisdak kasi pupuntahan namin yung lookout na sobrang sikat dito sa Canberra. Makikita natin yung whole city ng Canberra na nakapunta na ako doon mga kabisdak. Actually hindi ako sure kung yun yung pupuntahan ng mga kasama namin, pero I think yun. So samahan niyo pa rin kami mga kabisdak, no? Kahit pauwi na tayo sa Sydney. Karoon naman day na makakita sa view no kay gabi mo nito. Wala kay view ka itong pag-travel na. Abot. Ngit-ngit. So andito na kami mga kabisdak sa anong pangalan? Mount Ainslie? Mount Ainslie Drive Lookout. So makikita natin ito yung whole Canberra. You know, nasa right side. We're there. Manam din abot namin din, you know. 846 meters elevation. Oo, nindot to. Ayan, natara. Hindi lang 846 meters elevation. Nandito na kayo mga bisa ko. Ando yung snow, oh. Snow, ando yung Canberra, oh. So, nasa... Alright. Here are the gang. Bisdak gang. Pinamid, hold, Alexa. Guys, can I look so Guys, see you? Yeah, kasama ulit natin si Rex at saka si Ron mga kabisdak. Hello, fans. Hello, followers. Yung... Ayun yung parliament, yan yung diretso na Parliament yun. Parliament, no? Yan yung diretso na yan yung parliament. Gan- Dito pag ganyan diretso. Nandyan yung warning mo yung tabi lang ng parliament. Ito. Oo. Ano dito? Ang ganda na pagka-design ba? Hindi ko nadala yung cellphone ko. Dito ako nagtatrabaho. Araw-araw namin natadaanan yan. Yung malaking roundabout doon sa harap ng parliament. Ayan, ayan. Banda doon yata, doon. Araw-araw. Nakatira kami sa Fish Week. May Filipino shop doon eh. Selfie. Una ko kaya gusto niya? O mas okay selfie? I don't wanna die. Get out. Pakita ka lang ang Isaac. So, ito yung nakakasak ko. Yan. Gian, careful Gian, ah. Oh, boys naman daw. Boys naman. Share na lang. Share. Oh, boys naman. Picture. Tapos kids. Ay, ito pala yung dito sa baba. You know when you fall? Boys na lang. Boys. Hello, Hello, followers. Gusto kayo mag-dance, oh? You know how to dance? Oh, you join them. Pay attention. Galing. Ako 4G. Oh, pagas muna tayo. Pwede namin bayaran yung card sa'yo. Mura yun eh. Company ni company card. Hindi, Costco card. Company card. Mura, 195. Mura, laki na lang. 200 no? Oh. Sige. Daan muna tayo sa Costco. On the way naman sa atin. Sige. Magpapagas tayo. Hindi pa ako nakapagas. Sa ano, live Ay, hindi no. Ito. Ang layo nun. Ang layo nun. Jing, hi ka muna sa vlog ko. Si Jing. Hi, followers. Balik Santo. Si Gail. Hello. Elaine. Say hi, followers. Hi, Elaine. Say hi, Napaka-pretty, Elaine. Oh, where's your water bottle, Jing? Is it there? Yeah. So, alright. Let's go
put some gas first before we go. Look at there, baby. Heights. You are? Yeah, it looks so high. Yeah, it is scary. I'm always scared of heights. And it almost like up to the clouds. Look how high we are already up to the clouds. Yes, you are high. You're in the mountain. Is it the biggest mountain? It's called. No. This is called Mount Ensley. Mount Ensley. Singan yan? What's that, bro? Ensley? Ainsley? Ainsley. Ainsley. Ito na i-vlog para makita kasi kakaiba yung gasoline station ng Costco. Daghan na, daghan kinapagas ba, no? Siguro mura mga ba, barato kayo. Oh, di ba 195? O $1. So mura siya mami sa discounted. Pero kailangan member ka ng Costco. Yung kasama namin member ng Costco ito. Pinahiram yung card niya. Ganito lang. So, yun. Kaya ang dami nagpapagasolina dito. Wala na dagat. Hindi mo ni? Dili, kinit ka na bitaw nga ng tubig. Pag-ari na to saan na, pag-ari na mo saan na, wala na siya tubig. Kana, kaya dry ba? Dry season. Summer. Yeah, brag, ang good na sa natin student nga, ang tubig dili na mawagtang. Kaya Year 2017 na pabari na. mura na dyan na desert. Yuta na siya sa niya, desert. Para desert na may nga grass ba? Yeah, karon na sige mag-uwan. I think since last year pa na siya. Or 2 years ago. What? Kailan tayo nagsuot? sige pa tubig. Oo, kasi no. Kung dyan nagkakulit ng tubig. Ano mo hubas ng tubig. Pindot na tanaw po. Siya yung dagat. Diyan mapawara siya, no? Nanam kayo siguro ng isda po. You're so tired? Yes. Okay, don't burn you already. So yun na, is that gusto lang mag-toilet ni... I think it's already 1 hour, almost 1 hour. So, grabe ang lakas ng hangin mga bisdak habang nag-drive kami. Yung sasakyan, gumagano na, panang binublow ng hangin ba yung sasakyan, mafe-feel mo talaga. Mga mga siguro mga 30 minutes na driving since paglabas namin ng Canberra, yung pagtungtong namin sa teritoryo ng New South Wales, yun nga, lakas ng hangin. Then, toilet mo na si... kita yung lakas ng hangin na. So, dito mga kabisdak, dito sa Australia, ang isa sa maganda dito habang nagda-drive ka din, no, long trip, marami silang rest area. Iwan ko lang kung every ilang kilometers, pero sobrang daming rest area dito, kaya di ka ma-problema kung gusto mong mag-toilet. Gila ka na. Kilid! Sa bus ba, dahil mga baki. No, it's just So yung toilet kasi, wala yung flash, may makita na, makita ang underground. So yan. Alright, let's go. Shrine, Our Lady of Mercy. This one, Gian. We're here with Gian. This is the old church, Gian. We're here. Habibo. Here, look at this over there, that side. May restaurant dire. Sige nga.
Murag shrine na dyan, pero na daw murag toilet. Na este. Restaurant. Ako naman kaya. Nasabi man sa kanila. Oh, murag nalit to. Nakwintan. Doon pala sila. Dito na kami mga bisdak. Rex, lakas ng hangin, no? Una driver, gumaganda yung sasakyan. Hangin ba yung sasakyan mo? Oo. Hey. Stay ko na sa tawa ko. Chine-check ka lang mga kabisda kung... Kasi habang nagdadrive ako mga kabisda kanina, nung yung nakasunod kami ng, ng truck, meron tumama, bato, ang lakas. Kaya, puk! Ganun. So, chine-check ko kung saan yung tama nun. Gas-gas na naman yun mga kabisdak. Wala pa namang gas-gas to. Kung meron nga. Wala naman dun. Wala naman ako makita. Kita yan later mga kabisdak pag, pag naglilinis ako na, paglilinisan ko na to. Snow, yan na. Wow! Oh, don't touch it. Okay. How you do this? Don't touch it! Elaine? Yay! So ito yung lunch namin. Hi guys! Hi. Hi! Hi, fan mo? Oh, come on everyone! Di ba you want to take photo? Oh, dami. Sa Costco. Oo. Ay, ang sarap. Nice. Hi guys. Do it. Come here. What do you want? Peanut butter? Oh, what happened to Elaine? What happened? Ito red. What did you do? Oh, come on. Alex. Golden Kids, come on. Please, go there now. Come on. Ito na po ko dito, no? Oh, atin sa ka ng forest. And ikaw magkaon. O na remote forest. Wala talaga mga... Ito yung in-upload ko pre na yung sa video. Oo, magaling ka pala. Talagang makaratis na. Jay, kamusta yung pag-drive kanina kasi malakas hangin? May malaki yung sasakyan mo. Okay lang? Solid yun eh. Sa 110. Kasi nag-110 ako. Maramdaman mo. Yung hangin, yung... Pero pag medyo basta mabagal, Hindi. okay lang. Kailangan talagang gumagalaw. Oo. Yung manubela mo kailangan. Sa amin, kanina, gumagana no. Doon no, paglabas sa Canberra no, yung sa may border. Right. How do you know that's what I like? What do you want, darling? You want try? That's what I like. Batay daw. So yun mga bisdak, uwi na pala kami mga bisdak no. So mga isang oras din kami nakatambay dito. At salamat ulit mga bisdak no na sinamahan nyo kami sa aming vlog episode ngayon. So kita-kits sa next vlog mga bisdak. Bye-bye. So, bili na. Ang uli na. Uli na ta. It's okay.